evening po. So if you are all free in our 4 seminars for today, please do attend. And para po mag-umpisa na po tayo sa ating membership orientation, tinatawagan ko po ang ating isa sa passionate IMG member from Riyadh, si Ma'am Angela, to lead us for a prayer. Ma'am Angela, go ahead po. So, amen po. Magandang umaga po sa ating lahat. At tayo po ay sumandaling manalangin para po sa paghingi ng blessing para po sa ating lahat sa araw na ito. Sige po. O aming Diyos na dakila, maraming salamat po sa araw na ito na kami po ay pinagtipon mo at pinagkaisa sa isang napakagandang layunin sa araw na ito sa International Marketing Group. Lord, gabayan mo po ang speaker namin for today at ang lahat po ng nag-join sa meeting na ito upang Lord, ang lahat po na aming mapag-uusapan, ito po ay maging productive po sa aming buhay at magamit din po namin for your glory, Father God. Maraming salamat po. Gabayan mo po kaming lahat. Open our hearts and our minds upang ang bawat amin pong maririnig ay amin pong magamit sa amin pong buhay na kami po ay maging maunlad sa darating na panahon para po sa aming buhay at sa aming mga loved ones. Maraming salamat po. Purihin ka, sambahin. In Jesus' mighty name. Amen. Amen. Salamat po. Naniniwala po kasi tayo sa lahat ng ating ginagawa sa buhay. Kailangan po lagi natin itong umpisahan sa isang panalangin upang tayo po ay magabayan at mabigyan ng blessings ni God. And for this morning, our speaker is an OFW for 30 years now. 2 years po siya sa PNG, sa Papua New Guinea, and 28 years sa Kingdom of Saudi Arabia. A widower, father of 4, grandfather of 8. Yan. He was also a past president of Toastmasters International, PSME WRSA. He was in stocks involvement for 10 years now. He joined IMG in 2016, hailed from Bicol, our marketing director. Let me introduce to you Mr. Napoleon Bonaparte. Ay, sorry po, Napoleon Cepriaso. Take it away, Tito Nap. Good morning, all. Thank you po, CEO Tess. Malakas ba yung audio ko sa inyo? Yes po. Malakas. Okay po. Welcome po sa ating Members Orientation Webinar for today. At welcome po kayo and good morning sa lahat po nang nandito sa Middle East. Good afternoon po sa mga nandyan sa Pilipinas na sanaway hindi kayo apektado ng bagyo dyan. At ang alam ko yata sa Bicol is signal number 3. So take care po kayo lahat dyan. And nilan pong invitee yung anak ko from Germany na inihintay namin pumasok dito sa meeting room. And to all the guys in Germany, guten Tag, so maganda po sa inyong lahat. Well, ngayon pong araw na to, sabi ko nga sa earlier, that we would deal with numbers. Bakit po naman naisip kong sa numbers tayo magsimula o mga figures or numero? Kasi po, ang lahat ng ating patakaran ngayon sa paggawa ng aksyon ay nababase po sa mga numbers. Tulad po sa medical profession, meron tayong sinit na numbers ng ating blood pressure. Pag nagvary po ng malaki dyan, tumaas man o bumaba, ay gagawa ng remedial action yung mga medical personnel, di ba? Andiyan din po yung cholesterol level, andiyan din yung sugar level. Then, andiyan din po sa economics at sa accounting or finances. Meron din po tayong numbers na sinusunod. Halimbawa, yung mga inflation, mga consumer price index, at interest. Lahat po yan. Kung nagbago yan, o nagkaroon ng malaking variance, plus or minus, then we do the appropriate action. In engineering po or technology tulad sa amin, ganun din po yan. We base the performance of the equipment based on the efficiency. Pag masyado pong mababa ang efficiency, mataas ang konsumo ng kuryente.
So you have to do some remedial action. Yan lang po ang ilan sa mga importance of using the numbers. So we proceed po how we will apply this knowledge of numbers in financial literacy or in our financial knowledge. Ayaw yatang gumalaw tong slide ko. Okay po, number 1 po, we have to be aware of this number po from survey that 9 out of 10 Filipinos have experienced shortage in the past 12 months. Like some of them, they suffered 7% shortage in housing and for their daily expenses. 41% suffers on educational expenses, 25% on medical, and 25% on the loan. So, yan po, mga numbers po yan. At ito po ang medyo masaklap. In case of emergency, assuming may bill sila na 50,000, 5 out of 10 can easily afford it or they can afford it. While if the bill now goes to 100 or $500,000, 7 out of 10, nahirapan na silang kunin ito or i-produce ito. At pag over $500,000, talagang lugmok na po. Yan po ang katotohanan. Now, meron naman po tayong ibang numbers na positibo at pakikinabangan. Inuna lang po natin yung medyo negatibong epekto ng numbers. Ito pong numbers na to ay paano naman tayo kumita ng pera? How to earn more money. May 3 pong numbers or factors na kailangan natin consider. Ito po yung time. It means to say, the longer you invest, the better is your return. At ang sunod po, of course, yung palalaguin natin, yung money or yung pera. So, the more we save, the more money we can invest. At ang pangatlo po ay yung interest. Pipili po tayo ng interest na mataas sa inflation dahil ito po ang magdidetermine kung gaano ang ilalaki ng pera natin sa particular na panahon. Yan po ang tinatawag na compounding, which we will discuss later. At kung ating pong nakakalimutan itong mga numerong ito at hindi yata itinulog sa school or natutulog tayo ng itinulog sa school or yung mga bago pa na hindi pa nila alam ito. Tayo po'y magsisimula sa school. So, today, we will start again from the basic in school. So, dito po tayo sa ating school. Ito po ang ating Virtual University of IMG. Ano nga ba itong si IMG? Dito po sa school na ito, ay one time lang po ang tuition fee at mura lang, mababa lang. At doon po sa one time ninyong tuition fee, anli po ang pinansal na kaalaman na makukuha ninyo or itutulog sa inyo. Ito pong ating pag-aaralan ngayon or ipapakita ngayon ay bali prospectus lang to ng school natin. Dahil po, the moment nag-enroll kayo sa school na to, may mga workshop pa po para sa dagdagang kaalaman at marami pa pong iba na kasama na doon. So, pero bago po tayo magpatuloy, sino po si IMG? Ito na po tayo. Well, ito po si IMG is the financial services company in the financial industry. Meron po silang office, corporate office nila ay nasa Kings Court Building on the 9th floor sa Chino Roces Avenue in Makati City. Yung hindi po gaanong nakakabisado ng Chino Roces Avenue tulad ko, ito po yung dating Pasong Tamo Extension. Yun lang po ang yung po mga baguhan ngayon, alam nila Chino Roces. Then, IMG assists people who wants to help themselves achieve financial security through financial education. Bakit? By teaching them how to build a solid financial foundation. Yan po ang aim ng IMG. Now,
ING have established partnership with the biggest companies in the financial industry sa Pilipinas po. Kaya later on po, makikita po natin at the end of this presentation, ano po yung mga benefits of joining ING or yung mag-enroll ka sa ING school. Ayun na po tayo. Okay. Kung hindi po ninyo gaanong kilala si ING, sa tingin ko po naman kilala ninyo ang isa sa mga Sanchez na to. And both of them are endorsing or kanila pong pinapromote o naniniwala din sila sa advokasya ng ING. At meron po silang libro na The Secret to Savings and Building Your Future na kasama po ito sa inyong makukuha the moment you join. Now, what is the vision of ING? The vision of ING is to create the new industry where everyone is able to earn what the wealthy people, what the wealthy people are earning. That is bringing the secrets of the wealthy to all. Take note that everyone has the right to become wealthy if they have the right information. Eh, maliwanag po ba? Nadidinig po lahat? Paki-chat lang po. Okay? Okay. Then, our mission is we help create wealth for families so that no family is left behind. A few years back, I think sometime in 2016, ING aimed to educate 1 million families by 2020. Dahil po sa ating pagtutulungan, ito po ay na-accomplish kaagad ng ING in the middle of 2019. So, ganun po kabilis mag-educate ng maraming families. So, binigyan po tayo ng bagong challenge ng ING. That is, we have to educate 10 million families by 2025. So magtulungan po tayo lahat dahil at the moment po, I think it's just about 1.6 million sa update po ngayon. So let us help each other promote global financial literacy so that no family is left behind. Okay po, maliwanag? Wala ako nababasa yata sa chat. Nandiyan pa kayo? Hello? Yeah po. Yes po. Okay, good. Thank you. Ito lang ang medyo mahirap sa webinar eh. Hindi mo nakikita yung reaction ng audience mo. Anyhow, let us proceed. Why do families fail? These are po realities in life. Ang isa po dyan is yung tinatawag na bukas na lang or bahala na bukas, yung procrastination. Bakit po? Siguro naman kasi most people or most family, they don't know where to begin. Then maybe they don't know what they need. And most important, they don't know the basic financial concepts. Yan po siguro ang tatlong main reason. That's why most people don't plan to fail, but they fail to plan. Nawala yata tita yung ano, yung Audio. MD Nap.
Mukhang na-disconnect si MD Nap. Wala siya sa room. Di ko siya nakikita. MD Nap? Na-log out yata. Oo, mukhang na-log out. Hindi ko siya nakikita sa room. Nasa room ba siya? Andito. Diyan nakita. Diyan nakita. Okay. Hindi ka namin naririnig, Tito, and naglalag ka po. Baka yung kung ko yata. Let me check my Wi-Fi connection. Habang hinihintay po natin si Tito Nap, pwede pong malaman kung sino si 823595. Pasensya na po, kapag hindi po namin na-identify, we have to remove you from the room. 823595, pwede pong paki-rename ang iyong name. (823595). Hello, ma'am. Yes, Hello, ma'am. CEO. Ma'am, yung si Richard, ma'am, Yes, pamangkin ma'am. ko po yung gamit niya po, ma'am, Oppo A383. Okay, Na-remove ma'am, daw po siya po. Oo, kasi ang kanyang name kanina puro XYZZZZZ. Kaya hindi natin siya matanggap. First time niya, first ano na time lang kasi. po para i-rename. First time Sige kasi niya po. po. Paano na lang, Thank you, ma'am, CEO. para po Opo. ma-admit natin. Opo, Salamat CEO. po. Thank you po. Oo. Salamat po. Last call po para kay 823595. Tita, baka yan yung invite ko. Tinatanong ko lang yung number. Sige po. Thank you. Ano ko lang muna siya, Tito, ha? Paki-confirm. I-confirm ko lang, then rename ko po. Okay? Thank you. Thank you. Ayan. Habang Hindi na yata ang signal. okay na po, Tito, please share your screen again. Okay. Saan tayo tumigil? Saan kayo natigil? Dito? Doon sa may slide ng 10 million 2025, yung why do people fail? Okay, ando ba? Okay na po. Sorry po, medyo karoon ng online interruption. So, as we said po, the new mission of IMG is to Tito educate. Nap, excuse me. Hindi pa na-share yung slide, Tito Nap. Hindi pa ba? Ang Stop mo muna siya, Tito Nap, then reshare. Baka naka-pause kasi siya. Ayan na. Thank you po. Pasensya na, medyo hindi tayo touchy. Okay lang po yan. We are really having problem with the connection kahapon pa. Nasa learning process ako nito. Anyhow, thank you very much po. Nasa learning process ako nito eh. Anyhow, so okay na tayo. Dito na tayo sa mission. Okay po, balik po tayo dito sa bagong mission ng IMG to educate 10 million families by 2025 so that no family left behind. Okay, going back to why families fail. I think one reason is that yung tinatawag natin na bukas na lang, yung malimit tayong magpaliban or yung procrastination tawag nila. Bakit kaya? Most people yata or most family, they don't know where to begin. Or some of them, they don't know what they need. And others also, they don't know the basic financial concepts. Sa tingin ko lang po ay nandito tayo sa pangatlo. Ito po ang malimit na hindi natin alam. That's why most people don't plan to fail, but they fail to plan. Now,
We have also some statistics of retirees. I think this is applicable worldwide, hindi lang sa Pilipinas, that 2% of the retirees are financially independent, only 2%. 23% are still working or they still plan to work. 30% are dependent on charity. And 45% are dependent on their children. Ayaw naman po natin na pag-retire natin is aasa tayo sa mga anak natin. Huwag po natin gawin naman yan. At sila po naman ay binibuild up pa din nila yung kanilang career or yung kanilang anak buhay. So, tayo pong mga malapit na mag-retire tulad ko, let us try our best na makahabol tayo dun sa 2%. At yung mga bata pa na kumikita pa dito, napakalaki pa ng inyong opportunity para makahabol kayo dun sa 2%. At doon sa magsisimula pa lang, napakaganda po ng inyong opportunity. Aim for the 2% financially independent at your retirement age. So, again, from this chart or these numbers, we can see that they did not plan to fail. They simply failed to plan. So, huwag na nating tingnan kung saan tayo dito. Kailangan habulin natin doon tayo sa 2%. Now, ito pong susunod ay para naman po sa ating mga OFW. Ito pong mga numbers na to is sa ating mga OFW or kahit doon po sa mga attendees na nasa Pilipinas. Alam ko naman siguro na posibleng ang iba sa inyo is anak ng OFW or may relative na OFW or may kaibigang OFW or you plan to become an OFW. So ito po ang isa ding statistics. 1 out of 10 OFWs are financially broke. 8 out of 10 of those who return to the Philippines have no savings. And 70% of the OFWs are unable to save for their long-term goals to enable them to return and reintegrate. These are realities. And oftentimes, migrants plan to work abroad only for 3 to 5 years. Kasama po ako doon. But they end up working for 25 to 30 years. Ito po, 30 plus years na ako dito. Kami ni CEO Joey. And still with not enough investment to enable them to retire comfortably. So, iyon po mga numbers na yan. Iyon po ang dating pagbasihan ng ating mga pag-aaralan sa ngayon. Now, may ilan po akong tinake note ng mga objections or mga questions during my presentations. May nagsasabi po kasi na yan naman Nap, Sir Nap, yan namang binigay mong mga figures is public knowledge yan. Fine, sabi ko, if this is public knowledge, bakit marami ang hindi nakakaalam? At bakit marami pa din ang naghihirap sa atin? Lalo na sa mga OFW din na tulad natin. So, may nagsabi din na alam ko na yung ING, yan po ang mga na-met kong mga tanong sa akin. Sabi ko, kung alam mo na pala ang ING, ba't hindi mo sinusunod? Ba't hindi mo ginagawa? After that, dyan po ay silensyo na. Ewan ko kung anong nangyari sa kanila. Now, what are the factors affecting the OFW's financial plan? Ito lang po, lack of family goal setting and financial plan, presence of family issues that drain the resources. Hindi ko na po ipapaliwanag isa-isa, self-explanatory na po ang iba nito at ang iba sa atin ay naranasan ito. And the standard of living of family changes. Ito po ang pinakamasaklap. Dahil nung malaki na po ang kinikita ng OFW, lumaki na rin yung living standard ng mga families natin. So again, the last portion is the lack of information on financial products and investment vehicles. So it boils down na talagang ang problema natin, maging OFW man o hindi, ay yung kakulangan ng kaalamang pinansyal.
Kaya nandito po ngayon ang ING para tulungan kayo. Okay? At sabi nga po nila, pag dinedma mo lang lahat yon, yung mga public information na yon, or ay napanood ko na yan, alam ko ng ING, pag dinedma po ninyong dinedma yan, ito po ang kahihinatnan. Financial ignorance can make you poor. Alright? Okay lang po. I'm still in. Nadidinig pa rin? Shout out naman po. Yes, sir. Just go ahead. We will tell you Okay. if hindi ka namin marinig. Ipan mo lang ako, CEO Tess, in case na nawawala ako, kahit i-message mo ako sa WhatsApp or okay. Now, simula na po tayo. Pa lang po yun, introduction pa lang po yan. Simula na po tayo ng ating pag-aaral. Now, first of all, we have to take control of our finances. Let me ask you, how do you allocate your monthly income? Ito po ang unang behavior natin. Pag natanggap yung income, gastos muna. Yung matira, yun ang savings. At malimit po, wala. Hindi ko na po elaborate ulit dahil naging habit na rin po natin yan. At yung mga baguhan at yung bago pa lang magsisimula, take note of this. Yung behavior number 2 is expense. Ito ang masaklap. Expense less income equals debt. Paano po nangyayari ito? Kaskas ng credit card. So, gastos muna. Pagdating ng income, kulang yung pambayad sa credit card. So, lumalabas may utang. Ito po ang worst scenario na huwag po natin gayahin. Now, yung behavior number 3 is income muna. After the income, I mean, less muna yung savings equals expense. Ito po ang magandang paraan ng pag-iipon ng pera. After the income, pay yourself first with savings, then yung natira, yun ang gastusin. So, yan po ang right formula for savings. Income, 100%. You save 30% for yourself or your investment. And gastusin nyo yung 70%. In fact, 70%, malaking portion na po yun ang income ninyo. Now, meron po tayong tinatawag na prosperity formula. Doon po sa mga may commitment, pwede po ninyong gawin na yung after income, yung 10% sa tax, then 20% po yung savings, at yung 70% po ang expenses. Yung po ang sinasabi ng iba na you start building your mansion in heaven. Kaya nga po, yung 10% ay ibigay naman natin sa mga nangangailangan. Ito po ang sabi ng money. If you save me today, of course, I will save you tomorrow. Now, who controls our future? Ito po ang isang malaking katanungan. Your future is not in the hands of your employer or your government. Huwag po natin sisihin ang government natin sa ating future. Huwag natin sabihin na yung gobyerno kasi namin corrupt, kaya hindi kami umasinso. Huwag po natin gawin ganoon. Dahil sabi nga nila, it is better to have a corrupt government than no government at all. So tayo na lang po talaga mag-control ng sarili natin. It's neither also in the hands of your banker nor your broker. So nasaan pala? Sino pala? At nasaan yung future ko? So the future is in your hands. Nasa kamay po natin lahat ang future. Huwag po natin iasa sa iba. So, since tayo po ang gumagawa ng pera, tatawin natin, who makes money? Siyempre tayo, ikaw, ako. So, sino ang may kalapatang magtago ng money? O magtago ng pera? Siyempre, ako, ikaw, tayo. Kanya-kanya po tayo. At sino din ang may karapatan na mag-accumulate nito para palaguin? Tayo din po. Ako, ikaw, at tayo. Kanya-kanya po. At the same time, kailangan we have to protect our money. So, yan po ang how to control our future.
Ang isa pa po ay be your own money manager. Kasi po, the moment binitawan nyo yung money sa kamay ninyo, hindi na po kayo ang may control noon. The moment ibigay nyo po sa iba at sinabing, bigyan mo ako ng 10,000, after 6 months, doble na yan. The moment binitawan nyo po yun, just say goodbye. So, be your own manager. Pero, sasabihin nyo naman, paano po? Hindi naman po ako nag-aaral ng accounting, hindi naman po ako graduate ng finance. Hindi ko po alam yan eh. Kaya nandito tayo sa IMG para alamin yan. So, here, you will understand how money works. Yung palang pera ay nagtatrabaho din. Yun nga, huwag natin patulugin yung pera. Kaya natin magtrabaho din sila. So, understand also that, know also that how to make money work for you. Ito na po yun, para hindi lang po ikaw mag-isa na nag-work. Yun din pera, kailangan mag-work din para sa'yo. As we proceed po, malalaman natin paano po magtrabaho yung pera. Well, first of all, we need to know or understand the importance of a solid financial foundation. Ito po, kung tayo gagawa ng ating bahay, ang unang katanungan is your house built on a strong foundation? Para naman po, in case po ng may kalamidad, ng typhoon, earthquake, hindi po ito gumuho. Now, going to your finances. How about your financial foundation? Ito po ba'y matatag? So that in case of financial crisis, ay hindi ito basta-basta mabubuwag. Ano po yung mga financial crisis? Ito lang po ang ilang examples. Loss of income. Yung nawalan po kayo ng trabaho. Okay, maganda nga yung sahod ninyo dito sa overseas. Nagbawas naman ng tao, so nawala na kayo ng income. For your information, kasama na po ako doon. Then, due to illness and disability. Ito, self-explanatory na po ito, kahit po bata pa tayo, pag na-disable, nagkasakit, yun. Matitinag na din po yung ating financial foundation. Of course, ito po ang pinakamasaklap, yung untimely death. Pag hindi po napagtandaan yung financial foundation natin. At ito ang malimit po ngayon because of the crisis that we are in worldwide, yung company bankruptcy. We all know in Saudi Arabia na may isang napakalaking construction company dito na bumagsak few years back. Hanggang ngayon po, may mga Pinoy pa doon na tinutulungan ng community natin. So, yan po ang mga financial crisis na dapat nating paghandaan at ayusin natin. Now, how to build a solid financial foundation? Ang sabi nga niyan, build it right, build it strong. Baka naman po yung ibang mga skeptics dyan, sabihin, Sir Nap, pyramiding pala yung IMG na yan eh. Well, ang masasabi ko lang po, take note, pyramid is the most stable structure on earth. Tingnan niyo po yung pyramid sa Egypt. Hindi po yung bumabagsak. Hindi po yung guguho. Hindi po yung basta-basta babagsak. So, ganun din po sa ating financial education. Dapat meron po tayong solid financial foundation. It is very common po sa ating mga nagsisimula na pag nagkaroon na tayo ng work, we start from the top. We build up our savings and investment. Ako po ganun din. At lahat naman siguro sa atin, ganun kaagad ang iniisip, makapagpundar kaagad ng bahay, ng anuman, makabili ng lupain or what, sasakyan. Yun po ang unang ginagawa natin. Hindi po kayo nag-iisa, kasama din po ako dyan. Then, at ito pa po, we keep on investing and investing, but we don't have emergency funds. Bakit naman kailangan natin ng emergency fund?
alam po natin na sa buhay natin, sa takbo ng panahon, ay may mga dumadaang emergency. Tulad po ngayon, may bagyo nga sa Pilipinas. Emergency po yan. May lindol po. Emergency yan. Then ito po ang pandemic ngayon. It's an emergency. So yung nawalan ka ng work, it's an emergency. So, paano ngayon kung wala kang emergency funds? So, the only option is to dispose some of your investments. Okay lang po kung ma-dispose nyo ng may kita. Halimbawa, may isa kayong lote, isusubasta ninyo. Halimbawa naman, tulad ngayon, may stocks investment kayo, ibagsak ang stocks ngayon tulad ng mga stocks ko na at the moment 35% down. So kung ngayon ko kailangan yung pera at i-dispose ko yung ilang kong stocks, lugi ako. Matatawag nyo bang investment yun kung palugi? Ay yung iba naman, nag-ipon ng mga alahas galing Saudi. Maganda daw yun at madali daw i-dispatcha. Fine. Maganda ding investment yung gold jewelries natin. But then, in case of emergency, isusubasta lang. So, can you call that as an investment? Hindi po. Now, next po, ang emergency fund po ay dapat at least 3 to 6 months of your salary. Ang sabi nga dyan, kung ikaw naman single at nag-iisa, at least 3 months salary. Kung may family ka na sinusuportahan, halimbawa may sarili kang family, kung wala man may sinusuportahan kang parents o mga kapatid, at least 6 months of your salary po yung emergency fund natin. So, now, kung wala po kayong emergency funds at nagkaroon ng emergency sa inyo, ano po ang sunod ninyong gagawin? Mangungutang, di ba? Yung kaagad ang unang pumapasok sa isipan natin. Pag nagkaroon ng emergency o pagkakagastusan, naghahanap ka agad ng mga utangan. Kasi po, kung wala silang investment at wala pang emergency funds, well, wala silang bang magagawa kundi mangutang. Ito po ngayon ang medyo mas clap. Dahil yung utang na yun ay may porsyento yun. So, yan po ang mga realities sa buhay natin. So, ang dapat po talaga sa solid financial foundation ay magsimula tayo sa baba. Meron po dapat tayong income protection natin para in case mawalan tayo ng income is meron pa din that is provided by a life insurance or kung ano man pong nangyari sa atin, we passed away, at least may maiiwan sa family natin to support them pag wala na tayo. And the most important po is yung healthcare. Short-term and long-term healthcare, yung po ang pinaka-base ng solid financial foundation. Kasi po, it's reality po na bago naman po mawala sa mundo, talaga magkakasakit ka muna. So, kailangan po meron ka muna pantustos sa iyong pagkakasakit. Or, kung ikaw naman po Batangas, Philippines, Yan. Riyadh. At kung ikaw naman po ay binigyan ni Lord ng mahabang buhay, then kailangan niyo po yung healthcare sa inyong pagtanda. So, to sum it up po, a solid financial foundation should start from the bottom, secure your healthcare, protect your family with life insurance, manage your debt, bayaran lahat yung mga utang, build up your emergency fund, then saka pundin nyo itodo yung lahat ng pera ninyo sa investment. Okay? Any question? Ang question po sa dulo na, by the way. Now, ito na po ang strategy sa which financial foundation do you want or nasaan ka sa ngayon? Are you in A or are you in B? Kung ikaw yung nagsisimula pa lang, as mas maganda po, sundan mo na itong B. At kung ikaw naman po ay nakapagsimula ka na or nasa middle ka na ng iyong career at nandito ka sa A, na malimit, ito po ang pinakamasaklap. Malimit, nandito po.
At may investment naman po, pero kulang na kulang pa po ang pambayad ng utang. At normally, wala or may konting emergency fund. Normally pa din, wala or may maliit lang na insurance, yung pinakamura lang. At ito pa rin po yung healthcare. Yung iba po, malimit wala. Lalo na po yung mga OFW. Because we rely on the healthcare provided by our company here. So, hindi natin iniisip na pag-uwi natin ng Pilipinas, kung kailan tayo matanda na at sakitin na, saka tayo mawawala na ng healthcare. So ito po talaga ang pinaka-importanting unahin natin. Habang nandito kayo sa abroad, overseas, na libre pa ang inyong healthcare, that's the time na bumili na kayo ng healthcare para sa inyo. So, let us do or let us be item B. We build our solid financial foundation from ground to top. Okay po? Let us build it right and build it strong. Now, we go again to the next topic, how we will manage our money. First of all, we have to understand the X curve. Ano po itong X curve? Hindi po ito yung mga X natin, ha? I mean, X sa love life. Posibleng ex-boss, ex-company, ex-friend, dyan po lahat ng X. Pwede po nating sariwain yan. Painom lang po ng kunting tubig at natutuyo ang lalamunan ko. Well, itong unang curve po, simula taas pababa, ito po yung money line. Then, meron po siyang katapat na curve na galing naman sa taas pababa, ito po yung responsibility line. So, sabi niyan, pag ikaw ay bata pa or tayo ay bata pa, wala pa tayong savings at napakalaki pa ng ating responsibility. Dapat, pagtanda natin, wala na tayong responsibility at may big savings na tayo. Yan po ang ibig sabihin nitong X curve. Bakit naman kaya? While we are young, we are still responsible for all this. Food, shelter, clothing, education, health. Of course, oftentimes may mga utang tayo para sa ating house and lot, sa ating car. Siyempre, yung lahat ng ito po ipoprovide natin sa atin at sa mga anak natin. So, as you grow older, bumababa po itong responsibility natin at dapat tumataas yung money line natin. Now, pag tayo po ay matanda na, of course, kailangan pa din natin yung food. Kailangan pa din natin yung shelter, yung clothing. At kung minsan kailangan pa din natin yung education. Huwag naman pong sabihin na yung mga senior ay hindi na pwedeng mag-aral. May iba po dyan na kung kailan nag-senior, saka kumuha ng abogasiya, saka kumuha ng kung ano pa man, or gusto nyo kumuha ng mga short-term courses para malibang kayo. Kaya meron pa din po tayong education. At ang number one po dyan, pag tayo matanda na, ay itong health. Kaya nga po nilakyan ito. Yung budget po natin sa healthcare. At dapat wala na tayong utang. Yan po dapat pag matanda na tayo. Malaki na yung savings natin, wala tayong utang. So, ganyan po. So, habang bata pa tayo, we are still in an active income or man at work. Tayo pa po ang kumakayod para maibigay po natin ito lahat sa pamilya natin. Pag matanda na tayo, dapat po ay passive income na. Yung money at work na. Yung perang naipon natin o na-invest natin, yun na ang nagtatrabaho para sa atin. Para tayo naman po ay pakuya-kuya-kuy na lang, pa-travel-travel na lang kung nasaan man yung mga anak natin, pasyal na natin. So, kaya lang po, there's a big if. In our life, sa gitna, may malaking if. So, kung bata ka pa, what if you die too soon? Who will take care of your family? So, you have to protect your family pag ikay nawala na. That is in terms of instant money, which is insurance.
Insurance po is instant money. You can get it immediately after your claim. Then, we call it as income replacement. Para pag wala ka na, may papalit na kita para sa family mo. Now, another if is, what if we live too long? Mabait sa atin si Lord, binigyan tayo ng time na mabuhay ng mahabang panahon. Then, you have to protect yourself through investment so that when you're old, you would be living on interest. Ito na nga po yung tinatawag na money working for us or money at work. Okay? Maliwanag po. Now, may isa po tayong technique pa din sa paano pagpalago ng pera. Sinasabi po itong rule of 72 is the power of compound interest. Hindi naman po si Lolo Albert Einstein ang nag-invento nito. But then siya po ang nagsabi na compound interest is the eighth wonder of the world and the mankind's greatest invention. Hindi po yung cellphone natin ang greatest invention. Ito pong compound interest. It is the mightiest force ever unleashed for amassing wealth. May nagsasabi po na it was devised by Friar in Italy 400 years before the birth of Alberta. At nagsasabi rin po ng iba na ang eksakto daw ay yung 69 or 71. Kaya lang sa akin naman, mahirap pong i-divide yung 69. Kaya sabi ni Mr. Albert Einstein, gawin na natin 72. Hindi naman naglalayo. Kunti na lang diferensya niyan para madali nating pintahin. At least madaling pintahin sa calculator. Well, take note po, this rule of 72 is a double-edged knife. It can work for you to make wealth, but it can work against you. Paano po yung against you? Saka po natin pag-aaralan yan. Ang against you po, pag ginamit din nyo to sa credit card, yun po ang papatay sa inyo, yung interest noon, kasi magko-compound din siya. Ang isa pa po nga nito, kung natuloy yung panukala na singilin ng OFW ng PhilHealth na 3% of salary, at pag hindi ka nakabayad, magko-compound yung interest mo monthly pati. Yun po. Yun din po ang rule of 72 na papatay sa atin. So, ayan lang po. So, ano po yung rule of 72? It's the rule of money, they say. So, ito na po ang isang technique how money works. 72, again po, mathematics po tayo lahat. Huwag kayo matakot sa numbers dahil pakikinagabangan po natin ito. 72 divided by the rate of return or interest kung saan mo nilagak yung pera mo is equal to the number of years it will take for a given fund to double. Kung ilang taong maduduble yung inyong pera. So, example, if a bank gives us 1% interest, so ilang taon po maduduble yung pera ninyo sa bangko? So that's 72 divided by 1 is equals to 72 years. Eh, maduduble naman pala yung pera sa bangko eh. Sabi nyo, hindi eh. Oo nga, maghintay ka lang ng 72 years. What if, in this example, yung isang 20-year-old is nag-deposit ng 10,000 sa bank, hinayaan niya lang doon para madoble, aabot po ng 92 years siya bago po madoble yung pera niya. Nadoble naman po, di ba? Kaya lang, aywan ko, by 92 years kung buhay pa siya. Now, gagamitin po natin tong the magic of compound interest sa mga example na ito. Halimbawa naman, instead of nilagay mo sa bangko, naghanap ka ng investment vehicle na bibigay sa iyo ng 4%. Now, going back to the rule of 72, so that's 72 divided by 4 equals 18. Meaning, your money doubles every 18 years. So, sample. At age 29,
kung naglagay ka ng 100,000 sa ganung investment vehicle, pag age mo man ng 47, magiging 200,000 na yan. So 29 plus 18, yes, 47. Then another 18 years, pag age mo ng 65, magiging 400,000 yung 200. Diba? It doubles in 18 years. Now, another scenario. Medyo aggressive ka. Gusto mo na moderate lang. May nakuha kang investment vehicle na 8% ang binibigyan per annum. So, it would take you 9 years to double your money. So, every 9 years, double yung money mo. So, again, we start with 29 years old, may 100,000. At 38, maging 200 yan. At 47 years old, maging 400. At 56 years old, maging 800. At 65, maging 1.6 million. So, ganun lang po kasimple yung pagkwenta. Huwag kayong matakot sa numbers. Because numbers can work for you. Of course, it can work against you also. Now, medyo super aggressive ka at you are willing to take some risk. Ipinasok mo ngayon sa 12% or may nakuha kang investment vehicle na 12%. So, again, mas mabilis po yung pagdoble ng pera because your money doubles every 6 years. Again, from age 29, you started with 100,000. Age 35, you get it 200K. 41, 400K. 47 years old, you have 800K. 53 years old, you have 1.6M. At 59, you have 3.2M. And at 65, you have 6.4M. Can you see for the difference? If you invested in a 4% interest or rate of return against 12, for the same number of years and the same amount you started, napakalaki po ang difference. You have a gain of 6M, right? And that 6M, it equates to around 25,000 pesos. Okay? Now, question. Dito po sa ganitong scenario, nung binitawan nung bata, yung 29 years old na bata, nung binitawan niya yung pera na 100,000, meron po ba siyang ginawa para lumago yung pera niya? Wala. So, from this scenario, yung pera ang nagtrabaho sa kanya. So all these years, na halimbawa from 29 to 65, nagtrabaho siya. Yung kinita niya sa work, pwedeng binaldas niya. Ginastos niya lahat. And yet, at the end of the day, meron siyang 6.4 million. Dahil, yung pera ang nagtrabaho para sa kanya. What if tinulungan niya yung pera, dinagdagan niya pa yan? So, makikita po natin yung kaibahan. Right? Okay, now, another example of rule of 72 is that if you have 1,000 pesos per month and you invest it for 30 years, that is only 33 pesos a day, or I would say less than 2 reals a day. Kaya-kaya po, or ewan ko kung mahirap po sa inyo mag-invest ng 1,000 pesos a month. Did you know that in 30 years, because of compound interest, it will give you 3.5 million? Okay, ito po. We have this table. Shortcut na po ito para hindi na kayo gumamit ng calculator ng pag-calculate nito. Now, ito po. If you do a 1,000 peso savings in a month and you put it in a 12% interest annually, in 30 years, you will have 3.5 million. That's the power of compound interest. Now, what if ginawa mong 2,000? Of course, that would be 7M. Of course, and so on. So,
malaki po talagang tulong itong compound interest sa atin. Now, question minsan. Sir Nap, saan naman kami kukuha ng 1,000 per month? Yung kinikita po namin, talagang eksaktong-eksakto na lang. Yan din po ang na-encounter ko. Hindi nga kami sumasahod minsan. Minsan, overtime namin, hindi pa binabayad. So, mga ganun bang katanungan? So, ewan ko, sa iba. Ito na lang po example. Ito sa Pilipinas po ito. Huwag na lang po yung kape po. Mag 3-in-1 na lang tayo. Instead na mag Starbucks or ano pa mang coffee franchise dyan. We can already save 130 pesos. That's per day. Kung malakas kang pumape. At that 130,000 pesos, that's 2,600 per month. It will give you at least 15 million after 35 years due to compound interest if you invested it properly. Of course, ganun din po itong mahilig kayo sa mga soft drinks. Instead of soft drinks, magtubig na lang. Dahil healthy naman po. At mas maganda sa katawan natin yung tubig. You save here 600 a month. Again, you have 3.5 M roughly after 35 years. So, yan po mga figures na po is these are realistic po. Hindi po ito basta kinuha lang kung saan. Alright? Hindi ko na po isa-isa yan. Now, balikan po natin yung interest na sabi naman, Sir Nap, wala naman yata yung sinasabi mong 12% na yan eh. Imposible yata yan eh. Well, let us have a look at the top 10 gainers in the Philippine stocks. Ito po yung sum of the stocks comprising the Philippine Stock Index. Kung titingnan po ninyo in 10 years time, from 2009 to 2019, ito pong JG Summit, see, ang gain niya is 2,800%. Hindi ko na, at random na lang po tayo, Universal Rubina, see, it gained 2,122% in 10 years. Avoidance, 1,000. At yung SM na lang po, dahil mahilig naman tayo mag-shopping sa SM, it gained 828%. And Mega World po, 757%. Now, ang tanong, Sir Nap, bagsak na ng stocks, baka naman negative lahat yan. Okay, let us go up. Just this morning, I just downloaded, check the prices now, at random po. Now, I just want to give you some idea na hindi po lahat talaga ganun. Panalo pa rin tayo pag long term. Like JG Summit, the current price is 49.25. So, there is still a gain of 2,362%. Yung pong URC, Universal Rubina, there is now around 123 ang price. So, now there is still a gain of 1,657. Okay, bilisan natin. Yung SM, 105 before and now is 804. So, there is still 667%. What I'm trying to say is that, basta po long-term yung investment natin, huwag po tayong matakot sa market volatility. Yung pagbabagsak ng price ng merkado. Kasi sa long term, pasok pa rin po yan. So, yan lang po ang nasabi natin. Now, ito po, may isang illustration po dito ng ating Philippine Stock Exchange Index. Ito po ang kanyang history. Kung titingnan po natin from 1988 to 2019, ito po siya ngayon. But this time na 2020, because of the pandemic, middle of the year of 2020, ito po, dinagdag ko na lang po ito para makita natin, nandito po ngayon ang index. Middle of the year pa lang naman tayo ng 2020, hindi pa naman tapos. Now, if you try to look at it, analyze this. 1997 po, dito tayo. There was the Asian financial crisis. Of course, bagsak talaga ang stocks. Bumagsak po talaga yan ang taon. But titingnan ninyo, tumaas ulit. 2008, ayan, in 2009, another financial crisis po. Ayan, bumagsak ulit. But tumaas, tingnan nyo po yung pagtaas. So, ayan po lahat, pagtaas, baba, taas, baba.
Hindi ko na po paliliwanag isa-isa. Then, ganito po, bumaba po yan. Eventually, tataas din uli yan at baka mas mataas pa dito. So, if you will look at the long-term trend of our stock index, pataas po siya. So, it means to say, if you invest long-term, maging stocks man yan or mutual funds, basta ang investment horizon mo is 10 years or more, huwag kang matakot. Kikita ka. At yung 12% ay ma-attain mo yan. Okay po? If you have any question at the end of this presentation, we are willing to reply. Okay. Ito po ang isang katanungan. Andiyan pa kayo? Andiyan pa ba? Opo, sir. Hindi ako nawawala, hindi ako napuputol. Hindi po. Sige. Inom mo lang ang tubig at nakakapaos. Okay. Ito po tayo sa sunod na topic. How much money you need to retire? Dito po sa calculation natin na income replacement, kasad dito is 10 times po ng salary natin, ng monthly salary, is the amount we need to retire. But I learned in workshop number 3, I think, or number 4, that it should be 20 times. Dahil, bakit 20 times? So that it would cover also the inflation. Saka po natin pag-usapan. Meantime, let's use 10 na nandito po sa slides ko. At ito din po ang income replacement in case kukuha ka ng insurance. So, the amount you need is 10 times of your annual salary. So, paano po yung calculate? Simple lang po. Kahit po walang calculator, madaling gawin to. So, example, you have a monthly income of 20,000 pesos. You multiply it by 12, so you get 240,000, 240K yung annual mo. Multiply mo ulit yan ng 10, so you get 2.4 M. So, yan po ang dapat na amount ng iyong insurance or amount ng pondo na kailangan mo para sa iyong retirement. This is the money needed to work for you. Bakit po? Assuming po na naipasok mo ito sa investment vehicle na 10% ang kita, or kung ikay nawala sa mundo at ito ang nakuha ng family mo at naipasok nila sa isang investment vehicle na may 10% per annum, so ito po ang kikitain ng pera nila every year, 240,000. So, yung po 240,000, i-divide mo ng 12 months. So, you get 20,000. Kung titingnan po natin ito po yung income replacement na 20,000. So, to make it short, kung ito po yung insurance proceeds na nakuha ng family ninyo pag kayo kinuha na ni Lord at naipasok yan ng maayos na may 10% na kita, so monthly, meron din silang makukuha na 20,000. So it means to say, kahit wala ka na sa mundo, tuloy-tuloy pa rin yung buhay ng family mo with the same amount of salary that you have. At the same time po, kung sa retirement naman, sabi nga natin, gagawin itong 20 times, so magiging doble lang po ito, magiging 40,000. Yun naman po ang magiging monthly income mo while you are on retirement. So, doblehin lang po yan dahil times 20 nga dapat ang sa retirement. Okay po? Now, ito po tayo ngayon. Ano pala yung complete financial plan? We have talked about how money works at paano po kumita siya at paano natin pagtrabahuhin. So, ano naman ang dapat na gawin natin yung complete financial plan natin? So, ito po yung dalawang possibilities sa buhay. What if I die too soon? And what if I live too long? So, sa una po, ang solution is life insurance. If I live too long, investment and long-term care. Yan lang po. So, the complete financial plan po is unahin natin yung healthcare, isunod natin yung life insurance. Then, we build up our emergency fund bago tayo mag-invest. Or, kung may investment naman tayo, ituloy-tuloy na lang po natin yan.
Yung pong pag-build ng emergency fund, hindi po yung biglaan. Sabi nga ng ibang nag-attend sa akin ng seminar. Eh, Sir Lap, hindi mo na ako kuha ng healthcare. Bakit? Eh, sabi mo, mag-build muna ako ng emergency fund. Hindi yung 6 na buwan ko, ipunin ko muna sa emergency fund, saka na ako kuha ng healthcare. Tama ba yun? Sabi ko naman, hindi mo na kailangan biglain yung emergency fund. Kung tayo-tayin mo lang yun, hanggang sa mabuo mo yung 6 months. Maybe you can do it in 2 years. Yun lang masabi ko sa kanila. Yung mga alibay lang yata yun ng iba. Now, so ito na po. Ito na po yung total solid financial foundation natin. Dito po sa base, nilagay po natin to increase your cash flow. Siyempre naman, dahil kung yung current mo nga namang sinasahod ay medyo kakapusing ka para makabili ka ng healthcare mo and protection or insurance. So, first thing to do is dagdagan po natin yung income natin. Marami po naman diyang pwedeng sideline sa labas or join us in IMG para madagdagan yung income ninyo. We will explain that later. So, ito na po yan. But what if I can tell you that dito po sa IMG, may isa pong product na pwede ninyong simulan. Sa maliit lang pong halaga, makakapagsimula na kayo. At ito po, it would cover 3 of these aspects. Meron po siyang healthcare, meron po siyang income protection, at meron din po siyang investment. Ito po. Meron po tayong isang product dito sa IMG na nandiyan po lahat yan para makapagsimula kayo. Sabi ko po, para makapagsimula kayo. That means to say that pag nakapagsimula na kayo, pwede niya nang i-build up itong investment ninyo. Wala na pong limit yan. Bahala na kayo. Of course, have an emergency fund and manage your debt. Ito po yan. Ito po ang isang proposal namin yung sa IMG, yung Kaiser Ultimate Health Builder Plan. It features an insurance to protect your family if you die too soon, and it has also healthcare, long-term healthcare to protect yourself if you live too long. Now, pag hindi po ninyo nagamit lahat ito at nag-mature na yung inyong policy, lahat po ng yan ay tutubo at kapasok po yan sa investment and mutual funds. That is now where money is working for you. Diba? So, ito po yung isang typical plan ng Ultimate Kaiser Health Builder, and we're starting with 100. Madali po kasing kwentahin yung K100. Pero yan po ang pinaka-flagship namin na masyadong affordable. Of course, you can go more than that. At kung medyo maliit pa lang naman kita ninyo, gusto niyo smaller than that, of course, you can do that. So, for the sake of computation, dito po tayo sa K100. So, K100 plan, may installment amount siya na 58,821. Annual po ito, hindi monthly. And you will have a total contract price of 411,750. Yan po. That is, ito po ay 7 years to pay and 20 years to mature. So, magsimula po siya dito sa start of the accumulation period is from year 1 to year 7 and from year 8 to 20, yan na po ang extended period. At dito naman po, after the maturity, dito po magsimula na yung long-term care period. Okay. Dito po sa accumulation period, habang nagbabayad kayo, ito po ang benefits ninyo. You have free annual physical examination, dental health benefits, members' choice of room and board of 1,000 pesos per day, based po yan sa K100, annual benefit limit of 60,000 pesos per day, basic medical health benefits, waiver of installment due to death of credit line, waiver of installment in premiums due to total and permanent disability,
term life insurance coverage, accidental death and dismemberment, family assistance service. Hindi ko na po babanggitin isa-isa ang detalye nito dahil doon po sa mga baguhan at wala pang Kaiser, you can always approach kung sino po yung invite sa inyo at ipaliliwanag po sa inyo yung detalye nito. For the sake of this presentation, medyo babasahin ko lang po isa-isa. Of course, you can throw your question at the end of the presentation at marami pong dito pwedeng sumagot yan. Alright? So, dito po naman tayo sa extended period. Ito na po yung inyong benefits. You get 10% of the annual health benefit. Ito po. Here's my mouse here. So, immediately after the 7th year, the following day, meron kang 10% na yung K100, which is, this is equivalent to 100,000 pesos. So, you get 10%. And every year, it is assumed that it will make 10%. So, every year po, tutubo yan, dadagdag ng 10,000 up to maturity and kikita yan ng 10%. Take note po, yung assumption na 10%, in-assume lang po yan na yun ang magiging return ng mutual funds kung saan naka-invest yung pera. It could be higher, it could be lower. So for the sake of calculation, para madali, we assume 10%, which is, I think, very conservative. Now, during this time, you have an outpatient benefit, inpatient benefit, maternal benefits, and now pre-existing illness is covered. Kasi doon po, during the paying period, hindi pa po covered yung pre-existing illness. Papaliwanag po yan sa inyo nang nag-invite sa inyo. And the dreaded illness is also covered. Meron po tayong additional health benefits na ito. So ito po naman is 8% ng contract price na 411,750. Assuming po na maganda rin ang ating kita sa mutual funds, so we assume po na 8%. So bibigyan po kayo ng 8% dito. And during the succeeding years, dahil nga naniniguro yung company or yung Kaiser na hindi wala yung pera ninyo, ipapasok po yan sa sure investment na at least kikita ng 3% per annum. Ito po ang additional health benefits ninyo. Kasi parang bonus lang po ito eh. So sure investment lang na roughly average dito 3% yan up to 4%. So pag pininta po ninyo yan, monthly ito po ang magiging proceeds yan. So every year ito yung magiging total benefits ninyo. That is this amount plus this amount plus 10%, 3% of this. So, yan na po. Yung detalye po ng calculation, pwede kong ibigay sa inyo yan. Kung masyado kayong meticuloso at gusto ninyong alamin, pwede po ninyong itanong later. Okay. So, yan po ang benefits natin. Then, ito po yung total long-term care. Pag hindi nyo nagamit in 20 years, makukuha po ninyo yan. At then, ito naman pong long-term care bonus na 350, which is around 80% of this or 85% of 411. Ito po ay makukuha ninyo ng buo. Assuming hindi po ninyo nagamit during the paying period, yung 1 to 7 years, hindi po kayo nagpa-hospital at hindi nyo ginamit. Pwede kayo magpa-hospital, but then wag po muna ninyong gamitin yung Kaiser ninyo. So, yan po. Para makuha ninyo itong bonus ninyo na 350, sayang din. Then, ito na po yung total niyan. So, at the end of 20 years, you will get a total accumulated benefits with bonus na 1.166 million. Okay? Now, assuming na bata ka pa naman, nung pag-mature ng iyong policy at iniwan nyo lang doon sa Kaiser. By the way, at the maturity, you can withdraw this already. Kung ayaw mo nang iwan yan sa Kaiser, withdrawin mo na, ibibigay po sa inyo. Now, assuming bata ka pa naman, tatrabaho ka pa, binabayaran pa ng company yung healthcare mo, at wala ka pang problema naman, at meron pa namang kita, iwan mo muna sa Kaiser. Halimbawa.
So pag age 60, dahil bata pa yung nagsimula, 42 pa lang siya nung mag-mature ito, 22 siya nagsimula. So at age 60, ito yung total accumulated benefit niya, 6.4, almost 6.5 million. May annual lifetime healthcare siya na 648,000 na pwede niya nang gamitin yan sa kung ano-ano. O magpaayos siya ng mukha niya, magpaganda, lahat na. Or magpa-therapy, palalalong bumata, pwede din. Now, assuming na talaga at age 60, malakas pa, kumikita pa. Tulad ko nga po magsi-64 na ako, ito. Pumahong pang kumita So, assuming na malakas ka pa naman at meron ka pa namang healthcare ng company, iniwan mo up to age 65. So, yung total accumulated benefits mo at 65 is 10 million. Almost 10 and a half. Then your annual healthcare, annual lifetime healthcare at age 65 is 1 million, 1.044 million. Diba napakalaki po yan ang annual mo? Which magagamit mo sa kung ano man ang gusto mo. Alright? So, again po, just contact your, kung sino invite sa inyo doon sa mga baguhan, and they will give you a thorough explanation of this. Alright? Let's proceed po. Choosing the right healthcare. Sabi daw po in the Philippines, a lot of sick people died. Not because there is no medicine or treatment available. The main reason po is because they don't have the money to pay for this cost. So, marami po talaga umaasa na lang sa charity or sa pension natin, SSS or PhilHealth. So, alin po naman sa tingin ninyo ang maganda dito kung kayo mako-confine sa ospital? Of course, kung walang-wala, wala tayong magagawa kundi dito sa charity. At dito po sa charity, ang maganda lang dito, masaya, marami kayo. Yun nga lang, baka pagpasok mo, isa lang yung sakit mo, paglabas mo, nadagdagan na. Well, hindi po ako nagiging sarcastic, but that is reality po. Let us try to be honest with ourselves. Alagaan naman natin sarili natin. Over the years, nagpagod tayo sa Saudi Arabia, din babagsak ka lang sa charity. Ano ba yan? Okay. Or, medyo can afford ka naman at may kunti ka namang pension, at meron ka namang PhilHealth, doon ka naman sa payward. Medyo maganda-ganda naman. At least kunti lang kayo. Meron ka pa din katsikahan, may kakwentuhan ka pa din. Kaya lang, hindi mo solo. Kung yung katabi mo umubo, baka kasunod na araw, may ubo ka na din. Well, yan lang po ang mga example. Now, ito ang gusto ninyo sa executive. Para ka lang nasa hotel. So, pag dito po, ito po ang paghandaan natin. Para naman, masaya naman tayo habang nakakonfine tayo sa hospital. At nakakonfine tayo, at may sakit tayo, o nagpapagaling. Sa tingin ko naman, mas madali tayong gagaling dito. Inshallah. Anyhow, yan lang po ang reality in life. Pilipinas, ng healthcare natin, and we don't blame anyone because of this. We just have to prepare ourselves. At kung ano man mangyari sa atin later on, we just have to blame ourselves. Now, paano ka naman ipili ng tamang healthcare? Ang dami dyan sa market. Siyempre, ang dami dyan. Dami na nag-o-offer sa akin eh. Well, ito lang naman po. We have set for standard po. Na yung simple lang naman po itong tingnan. Yung bang ino-offer sa yung healthcare ay may short-term care. Ang ibig sabihin, kung kakailanganin mo, papakita mo lang yung ID mo. Pag in-code yan ng hospital, okay po, pasok na po kayo. Wala nang down payment yan, sige na, admit na yan. Yung ganun po. At ito ba'y may long-term care na pagtanda mo ay magagamit mo. Na doon ka kukuha ng iyong panggastos. Dahil magastos po ang pagpalaki ng matanda. Now, ito po ba may life insurance coverage? Na in case naman po, hindi ako umabot sa pagtanda at kinuha na ako ni Lord, meron po ba itong insurance? Meron po. Now, assuming po,
mabait naman sa akin si Lord, pinahaba ang buhay ko. Tuloy-tuloy po akong naghulog at nakatapos akong maghulog. Ano pong mangyayari doon sa pera ko? Meron po ba itong savings and investment na pwede ko pong makuha yung pera ko kung gusto ko? Ayan. Yan lang po lahat ng yan. Kung ito pong lahat, itong apat na ito, criteria, ay nandun sa ino-offer sa inyo, ay kunin nyo na po. At kung hindi naman po kayo sigurado, ay dito na lang po kayo sa amin, sa Kaiser. Okay po? Now, ano po talaga ang purpose ng insurance? Marami pong tao talaga na ayaw ko, takot sa insurance. Nanggagalaiti pag narinig ang insurance na para bang nanakawan sila ng pera ng insurance. Ewan ko ba? But take note po, insurance is for protection should anything happen to you. Diba? While insurance is not a fun topic, hindi na ito nakakatawa. It is a critical part of your financial strategy. Eh bakit naman po? Ikaw, tignan po natin. Nakakuha ka ng bonus sa Saudi Arabia. Pag uwi mo, bumili ka ng bagong kotse. Ano pong ginawa mo? Bago ma-register yung kotse mo, dapat may insurance. So, yun, ikinuha mo ng insurance. Kung yung kotse mo is 1 million, 1 million din yung insurance noon. Siyempre, para kung masira yung car mo due to accident, ma-recover mo yung cost. Now, nakapagpundar ka rin ng bahay. Yan ang una po nating aim palagi. Siyempre, medyo high risk yung lugar na tinatatayuan ng bahay mo. So, naisip mo, ikuha ko rin kaya ito ng insurance, fire insurance. So, kung halimbawa yung bahay mo is 5 million, or 4 million, yung insurance mo is also 4 million or 5 million. Para nga, pag nasira yung bahay mo, ma-recover mo yung pera, makapagawa ka ulit ng bahay. Ito po ang isang malaking katanungan. Paano naman po yung mga sumasakay doon sa sasakyan natin, yung nakatira sa bahay natin, at tayo, insured ba tayo? Ito po ang malaking katanungan eh. Alam ko boy, hindi ko lang po alam kung ano yung logic behind that. Kung may mag-alok man sa atin ng insurance, sa kamag-anak natin, ang una pong tatanungin natin, sige, kuha na lang ako sa yung pinakamura lang. Ganun lang ba talaga kamura yung buhay natin? Samantalang yung kotse natin, yung bahay natin, full insurance. Full option pa yung kotse. So, think about it. Think about it. Yung mga bata pa, yung mga nandito at may time pa, sorry po sa aming mga seniors, hindi na po kami covered ng insurance. Kahit naman kung gustuhin namin. Ako gustong-gusto ko na pa-insure, hindi na po pwede. Anyhow, meron na din po naman akong film na galing naman sa anak ko na hindi ko makaintindihan, eh nasa insurance yan. Cheers. Now, meron po tayong mga solution in the new industry na ang isa po dito ay mutual funds. But what is mutual fund? Mutual fund is an ownership. Medyo matagal-tagal na natin yung time to, medyo bilis-bilisan na natin. It is an ownership in these companies. Ito pong malalaking kumpanyang ito na nakikita ninyo. Okay, andito pa ang ABS-CBN. Anytime na po, baka bumalik sa area. Anyhow, suspended lang ang trading niya. But then, okay, forget about ABS-CBN. Marami pa din po tayong mga company na blue chips company na nandyan. Na, yung pong mutual funds is a basket of these blue chips companies kung saan ini-invest yung pera natin according doon sa fund na pinili mo. Of course, if you go with the money market fund, hindi po yan ini-invest sa stocks, kundi sa mga fixed term securities tulad ng treasury bills, government bonds, private corporate bonds. Doon po ipinapasok yan, yung mga ganong mutual funds.
Pero doon po sa balanced mutual funds, ang kalahati doon sa fixed income ng mga bonds at ang kalahati po dito sa stocks. At yun naman pong equity funds ay 100% stocks po lang. Yan. Alright? Now, how mutual fund works? Ito po lang, simple lang po yan. Tayo po yung mga investor, naglagay tayo ng pera sa isang mutual fund company. Ang mutual fund company na yan ay minamanage ng fund manager. Pag sinabi pong fund manager, hindi po yan nag-iisang tao. It's a group of persons who are expert sa financial industry. Meron po diyang experts sa mga stocks ng iba-ibang sector. Sila po ang nagmamanage yan. Sila po ang magpapasok, maglalabas ng pera to make sure and to protect yung pera ng investor. At to make sure na kumita yan. So, they invested in securities. Ito nga po, mga securities. Now, when they invest here, they make sure that it generates income. Yun po ang trabaho nila. Then yung income is ibabalik sa atin para pwede natin i-invest ulit. Ganun lang kayo, paikot-ikot lang po. Yung detail po, paano ginagawa yan, we can talk about it. At hiwalay training din. Tulad last night, meron ginawa si MDEngr tungkol sa mutual funds. Andun po lahat ng detail. But then, ganyan lang po ang process. Now, may isa pa pong technique dito. Yung tinatawag na money cost averaging. Sa mutual funds po, kung kayo po mag-invest sa mutual funds, sa stocks, kahit cryptocurrency, pwede po ninyong gamitin ito. What is money cost averaging? Ito po ay isang sistema, is a strategy to systematically purchase shares at a constant amount. Take note po, constant amount, invested in a specific time interval to offset the investment risk. Ang ibig po nitong sabihin, alam po natin ang market is masyadong volatile. Stock market natin babataas. Para pong roller coaster yan eh. Now, para po ma-offset yung mga ganun, ups and downs, at ma-maintain natin na may kita tayo, we use cost averaging. Sino po ang nag-devise ko? Just to give you a brief background. Cost averaging, it was utilized by Warren Buffett. Si Uncle Warren natin sa US. He is the one who conquered Wall Street. Ang Wall Street po ay nandiyan po ang financial district ng US sa New York. At natalo niya po yung stock market ng US. He started using this in the early 60s. But he is not the one who invented it. Dinevise po ito ng kaibigan niyang professor sa economics sa US at siya ang nag-implement. Siya ngayon ang kumita. Now, they call it dollar cost averaging in America. Ginaya sa atin, ginawang peso cost averaging. And then, if you are a member of Truly Rich Club of Bo Sanchez, ginawa nila strategic averaging method. May pagkakaiba po yung dalawa. We will discuss about it later or kung itanong niya lang later on. But we will give you the example really how it works. Time is not a timing. It's the better ally to build wealth for your family. Ito po yung time po. Kaya sinasabi natin kanina, earlier slide, na yung time is most important. Now, paano po ginagawa ito? Now, kung ikaw po ay maglalaan ng monthly contribution na 100 pesos at yung cost per share ng binili mo is 100 din, so you can buy one share. Correct? Kahit walang calculator, tama yata. On the second month, yung 100 mo, dahil 50 na lang yung share, makakabili ka ng dalawa. On the third month, 25 na lang yung share, makakabili ka ng 4. Bilis-bilisan lang po natin. On the fourth month, 20 na lang yung share, makakabili ka ng 5. On the fifth month, bumalik ng 25, 4 uli. On the sixth month, nakabili ka ng 2, dahil 50 lang yung share. So, madahin po natin, yung total mong nagastos or contribution was 600. And yung price per share is 245, yung average.
200 Cepriaso. Then, yung total accumulated mo is 18 shares. Now, pintayin natin. Yung 18 shares multiplied by the last price of the share, so you get 900 pesos. 900 pesos after 6 months, yun ang kinita mo. Ang total contribution was 600, so kumita ka ng 300. Okay? That's 50% over 6 months. Right? Now, meron po tayong mga senaryo. Most of the investors po is, siyempre kahit sino, gusto nila pag tumataas lang yung price ng share. Sigurado nga naman ang kita doon. Pero ito po, may tatlong senaryo po dito. Pakikita natin. Now again, you have 100 pesos a month. So on the first month, dahil 10 yung price, nakabili ka ng 10. On the second month, tumaas yung price. Naging 12, so 8.33 na lang mabibili mo. On the 14th month, you get 7.14, on the third month, 14 yung price, so ito na lang nabili mo. On the fourth month, ganon. On the fifth month, ganon. Dahil tumaas ang tumaas, pakunti ng pakunti ang nabibili mo. So on the sixth month, dahil 20 na lang, 20 yung price, tumaas na. So yung 100 mo, 5 na lang ang mabili mo. Kumita ka ba? Of course, yes. Pataas eh. Ito, so madahin natin. Again, ito pong lahat na nabili mong shares na ito is 42.28. Yung last price po after 6 months is 20. So pag minultiply mo yan, 845.60. At yung total mong contribution was 600, so kumita ka ng 245, which is around 41% over 6 months. So that is around 6.8% per month. Wow! Ayos, maganda. Now, second scenario po. Bumagsak po yung market. Ito na po yung very volatile ang market natin tulad niya. Bumagsak po yung market. Sa tingin mo, kikita pa tayo? Tingnan natin ulit. Let's go back to the same calculation. So, on the first month, 10 nabili mo, dahil 10 lang per share. On the second month, naging 7, so 14.29 nabili mo. On the third month, naging 5, so you get 20 shares. On the fourth month, naging 6 per share, so you get 16. On the fifth month, again, you have 7, so 4.29 ang nakakuha mong shares. At bumalik siya sa 10. So, sa 10 pesos. So, nakakuha ka ng 10. Sa tingin mo, kumita tayo. Ibumagsak dito eh. Okay, let's do the math. Yung total shares na nabili po natin, pag sinumada lahat ito is 85.25. Yung last price niya is bumalik sa 10. So, 10 tayo. Then, yung total niya is 852.5. Awasin natin yung na-contribute natin o na-invest natin na 600. Kumita tayo ng 252.50. So, comparing to the last one, scenario 1, mas malaki ang kinita natin, 7% average per month. Paano nangyari yun? Bumagsak na nga yung price, tumaas pa yung kita natin. Okay po. Ito po, isang po natin. Scenario number 3, hindi po nakabawi yung price. Kikita pa ba tayo? Okay, let's do again the exercise. Okay, first month, you got 10 shares. Dahil 100 nga pinasok mo. Second month, bumagsak ng 4 yung shares. So you get 25 shares. On the third month, the share went to 2. So you get 50 shares. The share price, On the fourth month, the share price went to 4. To 1. So you got 100. Wow, dami ko na. Maximize. And on the fifth month, bumalik sa 2. So 50 na bili mo. On the sixth month, bumalik siya ng 450 dito. So 22. Again, let's do the math. Total shares na nabili mo dito sa pagbagsak ng price dahil nga nagmura yung price. Marami kang nabili. So 257.22. Yung last price niya dito is 4.5450. So if you multiply it, you get 1,157.49. Awasin natin yung 600 mong investment. You got 557.49. And you get a profit of 15.5% per month. Saan po tayo kumita na malaki?
Di ba doon sa pagsadsad ng price? Ano po ang sikreto? The secret is constant buying kahit ano pong kalagayan ng market at a specified interval. Ganyan lang po yan kasimple. So, yan po ang isang sikreto na alam ng mayayaman na itinuturo natin para malaman din natin. Right. So, ito na po yung summary kanina. Hindi ko na rin po ito ipapaliwanag isa-isa. So, building wealth requires a lot of discipline and time. Disiplinahin lang po natin yung ating sarili. Dahil po yung time ay ang malaki nating alalay or kasangga sa pagpalago ng ating pera. This is not a get-rich-quick scheme. Hindi po ito na bigyan mo ako ng 1,000 ngayon, next week or next month, doble na yan. Hindi po ganoon. Okay? Now, ito na po tayo, yung kinikwento natin kanina, na yung school natin na IMG, ito na po, pag-aaralan na po natin dito, ano po naman ang mga benepisyo ko kung mag-enroll ako dyan sa IMG school? Ito po ang makukuha ng tuition ninyo. Mamaya makita natin kung kano tuition ninyo. Now, we have po, it's a new world of opportunities. Alam po naman natin na usong-uso na ngayon yung mga DIY or do-it-yourself. Pati pag-shopping. Now, it's very common po sa internet or ito po, lalo sa US, marami po din sa atin. Sa US po, yung Costco or S&R, ito po yung Sears and Roebuck, and Landers Superstore. Marami po. Sa atin naman po, meron yung SM Advantage, or yung mga online shopping po natin, lahat DIY na. Bibili ka ng bag, punta ka sa Lazada, AliExpress, Shop.com, ang dami po. So, lahat po yan DIY. Tayo na gumagawa. So, ganoon din po dito sa financial industry. Ang itinuturo po ng IMG ay tayo mismo ang mag-decide ng ating financial future. Tayo mismo ang gumawa. Tayo mismo ang mag-invest. Kaya lang, yun nga, natatakot yung iba dahil hindi nila alam. Kaya ito nga, itinuturo namin sa inyo eh. Now, once you become a member or nag-enroll ka na sa school namin, ito po ang mga makukuha ninyong benepisyo. You can avail of the healthcare here. May mga discount po ito, mamaya isa-isayin natin. Life insurance, dito mo na rin bibilhin. Yung healthcare po, dito na rin. Now, gusto niyo mag-invest, ito po, sa stocks man or sa mutual funds, ito pong may trade sa Abaco Securities, ito po sa stocks, ito pong Sun Life, ATR, Phil Equity, Sodibo Fund, under po ng Lumber yan, lahat po ito mutual funds. So, hindi na po kayo lalabas. All-in-one na tayo dito. At makaka-avail po kayo ng mga discount pa. Later on, we will do. Then, mag-i-invest din po kayo sa real estate. Andito po. Itong mga companies na ito, alam niyo naman po, kilala niyo naman po siguro ito, mga company ito, hindi ko na kailangan ipaliwanag isa-isa. So, one of these days, posibleng bumili kayo ng condo, house and lot, ayan, meron po tayo makukuha ang discount dyan dahil yun pong komisyon na ibibigay sa mga ahente, sa inyo po mapupunta, babalik sa inyo yun. Sayang din, kumuha ka ng 3 million worth ng condo halimbawa, kung mga 100,000, yung pom mo doon, mahigit, babalik sa iyo yun. Galing po kasi ako ng SMDC, kaya alam ko yan. Now, may mga general insurance din po tayo, mga non-life. Pagpa-insure ng sasakyan ninyo or ng bahay, pati yata travel insurance meron dito. Anyhow, mga general insurance services, ganoon din po. May discount po tayo dyan. Kaya po, yung tuition fee ninyo na one time lang, sulit na sulit dito. Alin man i-avail ninyo dito, bawi ka agad yon. At unlimited yung learning. Now, meron po tayo nitong asset preservation service. Tungkol naman po ito sa mga may mga maiiwang property kung paano po natin i-manage. Right? Ito. We go to details in each one of them po. Now, benefit number 1. Meron po tayong free financial seminar. Ito nga po, itong kinakandak natin. Libre po ito. At meron din po tayong mga financial workshop once you join. At meron pong certificate yun. 5 workshop po yan, and we have other. Then, meron po tayong libreng financial check-up,
And then, kung gusto niyo naman pong mag-avail nitong maging associate financial planner, pwede po kayong mag-join dito and you pay a discounted price of 2,500 pag member kayo. Alright? Now, then you get free insurance of 300,000 with Manila Bankers when you join. And you get 50,000 free insurance also from life insurance, from Fidelity Life. Magbayad lang kayo ng 500 on one time. And from Vision Eye Care, you get 2 frames in a year. Libre po yung frame. Pero bayaran nyo lang yung lens na pagagawa ninyo. Then we have unlimited free consultation sa Kaiser Medical Center. And then we have you have the access to healthcare products like Kaiser. Ayan po. Si Tita Shawi, siya po ang ambassadors natin ng Kaiser. And you can get your long-term care here, short-term care, and senior care. Just approach kung sino po nag-invite sa inyo, bigyan kayo ng proposal. At andito din po si Tito Boy. Siya din po nag-endorse ng Manila Bankers Life. At meron po tayo ditong product, lalo na sa mga nagsisimula, na mga gusto makakuha ng life insurance, na mababa lang po yung halaga. Ito po yung most native po, multiple option super term insurance. So again, you can approach po yung mga nag-invite sa inyo para mabigyan kayo ng proposal. Mababa lang po yung yearly po yan. At pwede po niyong gamitin yan sa future plans ninyo. Doon yung ilagay yung pera ninyo sa PDF niya. Pwedeng doon kayo kumuha ng pang-tuition ng anak ninyo later on. Pwedeng doon kayo kumuha ng pang-travel ninyo later on. Kahit ano pong gustong gawin ninyo. At yung emergency fund, by the way ninyo, pwede ninyo dito ilagay. Huwag po doon sa mutual funds, huwag po sa stocks. Ilagay po ninyo dito sa most 18. Pwede po ninyo withdrawin anytime. Okay. Now, we got 3 investment seminars. Dito po, benefit number 10. Kung kukuha po kayo ng mutual funds dito po sa mga partners natin under ATRAM and all these things, well, libre po yung topic. Libre po ang entity. Samantalang kung kukuha kayo sa labas at hindi kayo member ng Kaiser, tulad ko, meron sa full finance, meron pong entry fee doon. Every time na kukuha kayo, 3 to 3.5%. Sayang din po yan. Then, if you are, medyo malakas ang loob nyo, at risk taker kayo, gusto nyo mag-try ng stocks, trading one or investing, then you can go with us through MindTrade or Abacus Securities. Ito po, ibang usapan po yung stock trading. Kung gusto ninyo, we can go later. Na-miss ko yung ATRAM. Yung ATRAM po, ito nga, yung ATRAM sa Soldibo. Pag nag-member po kayo, automatic kayo na magkakaroon ng 1,000 pesos na pondo sa Soldibo funds. Mutual fund po yun para sa mga IMG members. At pwede na lang po kayong mag-top up later on as much as you can or as often as you want. Wala pong limit na. Now, you have also access to ozone therapy with the members discounted price. Kung gusto niyo magpabata, tulad ko, siguro I would try it pag uwi ko. Then, may discount po tayo dyan. At naman, dahil po ngayon sa makabagong panahon na kailangan na natin ng online marketing, then you can utilize the power of IMG Dominate Tools. Madali kung pag-alala niyan, kahit sa ngayon po nag-aaral pa rin ako niyan. Ito po, magagamit po natin lahat ito. Now, you have also discounts on non-life insurances. Hindi ko na po isa-isahin. Then, you have discounts also when you buy real estate properties. You have discounts when you buy these memorial lots at the Garden of Infinity. Kaya lang, sa Batangas lang po ito. Then, sabi nga nila, maganda raw sa memorial lot. Mabilis ang pagtaas ng price. Anyway, yan po, may mga discount po tayo dyan. May discount din po tayo dito ng mga special courses. Halimbawa, ito si Mr. Sino ba ito? Jomar Elar, I think yata ito. Yung sa kanya po, social media marketing. Kung gusto po ninyo matuto, pwede po kayo mag-enroll ng kurso sa kanya dito sa apat na ito at discounted po lahat. Si Mr. Alan Ngo sa email marketing. Si Madam Shiana Sino, if you want to write books. Gusto po ninyo matutong gumawa ng libro.
baka talunin ninyo sa Harry Potter, baka talunin po ninyo, you can give it a try with Madam Shah. Discounted po tayo dyan. At ito naman si Mr. J. Castillo, he is dealing with foreclosed properties in real estate in the Philippines. And pwede po kayong mag-join din sa kanyang seminar. In fact, subscriber ako sa kanya, kaya every time pinapadala siya sa aking mga foreclosed property listings. Right? Now, meron po tayo ditong benefit din sa Everest Memorial Services. Ito po yung concierge service, yung parang yung sa wedding planner. Ito naman po sa huling pamaalam natin sa mundo na pwedeng i-utilize po natin yan or ng mga member ng family natin. They are. So, nasa atin na po yan. Now, meron po tayo nitong asset conservation service. Ito po yung sinasabi ko kanina na if you want to preserve your properties, pag alis ninyo sa mundo, kailangan po mapaghandaan natin. At doon po sa workshop number 4, ito po ang main topic. I just finished my workshop number 4 yesterday. And I found out talaga na it's a must. Kahit nga pupunti lang yung property ninyo, kailangan talaga paghandaan yung pag-alis ninyo sa mundo. At isa pong sinasabi nga dito ay you have to form a corporation. Yan lang po ang masabi ko. Meantime, may detail po tayong explanation yan. Now, may auto-program tayo. Gusto nyo bumili ng sasakyan, bagong sasakyan. Ganun din, pag uwi ng Pilipinas, magpa-quote kayo, ipasa nyo lang sa IMG, sila ang mag-a-assist sa'yo. Yung porsyento na po pupunta sa ahente, ibabalik po sa inyo. Now, ito po iba pang rewards number 25. Lahat po sa atin na nagbabalak magtayo ng negosyo pag uwi ng Pilipinas. Ito na nga po ang magandang negosyo. Why not join us in the financial industry? Sabi nga kagabi ni MD John Arreglo, dalawa lang daw po ang profitable na industry sa atin. Yung financial industry, saka yung showbiz industry. Kaya lang po, doon sa showbiz industry, hindi na tayo pwede doon. At saka, magulo po ang buhay doon, huwag na natin pasukan. Galing na po ako dyan. Joke lang. Well, ito nga po. Own a business in the financial industry. Join us in IMG. When you own this business, so you become a financial educator, like me, like anyone else here. You own your time. We all do it online. We help families build their financial wealth also. And you can achieve the income you want. Depende na kung gaano effort ang ibibigay mo. And you become debt-free. Yung pinakamaganda, yung wala ka ng utang, di ba? Right, okay. What are some of the benefits of being in the financial industry? Dito sa amin, sa IMG. Itong school namin, no? You can travel the world free or subsidized. Depende po ito sa mga promo. Minsan po may promo na pag na-attain mo yun, libre lahat. Bayad yung biyahe mo. Meron naman, partial lang na subsidized lang, sa'yo yung iba. At pwede rin po kayong sumali sa mga travel abroad. Kung hindi kayo nakakwalify, sa inyo nga lang yung gastos. Kaya lang, makakasama kayo sa group. I remember, I think si CEO Joey, nakapag-travel na siya sa Barcelona, sa Espanya. Wow, congrats CEO, nakarating na sa doon. Eh ako po, sa Espanya lang po ako nakapunta. Well, you can gain also world-class recognition to IMG. Ito po ang makukuha ninyong mga awards, mga ring na to na iba-ibang bato, depende sa na-attain ninyo. Meron pong pin din. Tulad namin mga MD, yan, may pin po ako ng MD. SMD, lahat po mabibigay din. At pwede po ninyong, pag na-attain ninyo yung tamang number of members, then you get your Rolex watch from IMG. Si CEO Joey, may Rolex watch na yan. Nainggit niya ako, yung watch ko, hindi Rolex. Of course, kung masyado kayong masino at masipag, pwede po niyong makuha yung car. Simple lang naman po yun eh. Parang 25,000 lang naman po yun eh. Imposible bang matin yung 25,000? Eh ilan ang Pilipinong nandito sa Jeddah na lang eh, is mahigit kalahating milyon. Oh, 0.5% lang ng Pilipino sa Jeddah may 25,000 ka. Ano pa? Anyhow,
Now, meron ka ding free HMO coverage sa mga MDs, SMDs, and executives. Ano pa yan? Yan nga lang po, hindi ako nag-qualify na rito. Magsisenta na pala, hindi na pwede. Anyhow, marami naman sa inyo, mga bata pa, pwede pa kayo. Well, okay po, ito po yung benefit 29 is yung lately lang po ito, noong March 16. Ang Palawan Express has joined us, so IMG members can avail of these benefits. Hindi ko na po i-send, lahat po yan discounted rates ito sa discounted rates po sa mga IMG members. Okay? Now, to sum it up po, let us summarize it. Dahil napahaba na po yung pagkikwento ko eh. Let us control our future. And how to control your future? The future is in your hands. If you want to be wealthy, don't let other people do it for you. Do it yourself. Kaya why ang tinutulok namin dito. Okay? Be your own money manager. Understand how money works. Pagtrabahuhin natin yung pera natin and make money work for you. Para habang bata pa kayo, dalawa kayo kumikita. Ikaw at yung pera mo kumikita. What if marami kang pera na kumikita ng sabay-sabay? Iba bongga. Okay. So, take your action now. Secure your future now. Hindi ka naman mauubusan ng excuse. Marami po dito sa atin. Ilan na nabigyan kong presentation nito. Ang daming excuses. Pero kahit ano pa ang excuse mo, sabi nga ni Tita siya, tatanda ka rin. Isa lang ang siguro, tatanda ka rin. You're going to get old next year. Your child will grow up and enter college and you will need money for their education. Kung bata pa kayo. Now, yan po ang tanda lang natin. Ito pa, kahit anong gawin mo, kahit anong excuse mo, mag-retire ka rin. Nandun na nga kami, ni CEO Joey. You will eventually retire and stop making active income. Tulad ko, wala na akong active income. So, hinintay ko na rin pera ko para makauwi na. You have to be prepared. Yan po. The biggest thing. Now, ito po, sinasabi ko kanina dito sa school natin sa IMG, ito po yung one-time tuition fee. Pag nasa Saudi ka or Middle East, $175 po. Pag yung mga nasa Pilipinas is only 5,500 pesos. Kung ano man yung difference yan, pag-uusapan po natin yan, pwede nyo itanong later, become a lifetime member. Ito po yung tuition mo, one time. Pero unlimited po kung makukuha niyo yung knowledge, financial knowledge, I mean. Then, build a solid financial foundation. Palagi po namin ini-emphasize to, build a solid financial foundation. Para kahit anong bagyo ang dumaan sa buhay natin, hindi po tayo matitinag. Take note, the pyramid is the most stable structure on earth. Now, financial independence is not a dream. Hindi po yan pangarap. It's a decision. So, guys, ladies and gentlemen, it's your decision. Thank you and happy saving and investing. Thank you sa lahat. At now we are open for comments. Ayan, salamat po, Tito Thank you. MD, para Thanks sa for joining napakagandang Mga presentation. nandiyan sa Bigyan Pilipinas. po natin siya ng virtual round of applause. Ayan. We are now open po for discussion. Our Tito CEO Joey is in the room. We can address po your questions. And nandito rin po si SMD Jack who can help us facilitating. Ayan. Any question po? Nakapag-decide na po ba kayo? Kasi sabi po ni Tito MD Nap, tatanda rin po tayo, magkakasakit din po tayo, at magre-retire din po tayo. So, kailan po natin sisimulan? Ang sabi po namin sa IMG, kahapon pa dapat. Pero, meron pa namang chance. Meron pa ngayon.
Kasi po kung bukas pa, baka late na po tayo because in life po, laging may uncertainties sa buhay. We are now open for discussion. Tito CEO, would you like to give any remarks before we open it for discussion? Thank you very much, Tita Tess. Well, siguro question muna. Maya na lang yung closing remarks. Kung may mga tanong, please go ahead. Yes, especially po yung mga bago. May mga nakita po ako dito mga bagong invitees, especially from German. From Germany po, si Tito Rowen. Tito Rowen, probably you have questions? Sir Rowen? Yeah, Germany. Hello po, Mr. Sir Rowen from Germany. Hello. Let me hear from you. Ayan. Hello po, Question to sir, and thank you for attending po. Thank you. Sa ngayon po, si Sir Philip lang po yung pagtanungan ko. It comes to, ano yung follow-up question ko? Yeah, you Ah, can, okay. Nag-enjoy po ba kayo, Sir Rowen? Yes, May ano po, may mga na-learn naman tayong new things? Yes, ma'am. Very informative po yung presentation ni Sir Hap. And yun po, looking forward din po ako for financial literacy. very good. You can start now. You Ayan, can start very good anytime. po. Yeah, Welcome po, Sir Rowen, ha? Thank you, ma'am. You can direct the question to me kung medyo busy dyan si PJ dahil nasa front line siya. You can always throw the question back to me by email, WhatsApp. Okay Kunin mo po. kay PJ yung contact information ko and I can reply to all your questions. Okay po. Alright? Thank you so much, sir. Thank you for joining us. Danke. Thank you, Rowen. And then, pwede natin marinig si Ma'am Michelle. Si Ma'am Michelle is invited ni MD Ben Consolacion. Ma'am Michelle? Pwedeng paki-mute muna po ang lahat. Kasi kapag ka-in-unmute natin lahat, ang tendency po masakit nga. Please do not unmute everybody unless tinawag po natin. Ito po. Na-unmute mo siguro lahat, Tito. Ma'am Michelle, are you around? Yes, good morning. Hi, good morning, ma'am. Welcome po sa ating IMG seminar. And question po kayo, ma'am? Hello, good morning. Yeah, good morning. Question po. Ano po yung inyong natutunan? Meron po ba? Question, ma'am. Ano po yung inyong natutunan? If meron po. It's a big eye-opener for us na talagang hindi nagsistart mag-save as early as now. Yun lang ang ano sa akin, ang dating. Ayan. Salamat Okay. po, Ma'am Michelle, for joining us despite your busy schedule. If you have further question po, pwede po lagi kayong makipag-coordinate kay MD Ben Consolacion po. Opo. Ayan. Wala naman po kayong question, ma'am? Wala naman po, ma'am. Okay. Thank you very much, Ma'am Michelle. We also have one from Germany, si Ma'am Joy. Ma'am Joy. Yung misis siya ni PJ, actually, she is a Kaiser also. Okay. Ayun, kung may question siya, Joy, come in. Joy, unmute you mo have na any lang po question? yung sarili mo, ma'am. Hi, Joy, do you have any question? Okay. Actually, wala naman pa akong
questions because most of what you have discussed was already discussed when Daddy Nap encouraged us to be financially literate because from the start we were very hesitant regarding insurance. That's why I think yun din yung magandang pinanghuhugutan namin because once kami rin, very negative kami sa mga katulad ng Kaiser or insurances. But when Daddy Nap visited us, yung mga diniscuss niya dito, na-open kami sa reality about this one. That's why yun yung sinishare namin dun sa mga nurses din dito sa Germany. And hopefully, ma-realize nila kung ano yung naparealize sa amin ni Daddy Nap. Yan. Ayan. Thank you very much, Ma'am Joy. Hopefully, we can visit you in Germany later on. After the lockdown, punta tayo. Opo, yan. Si Mark ba is around? Mark, are you around? Mark Abenes? Mr. Danny? Mark? Hello, Mark. Good afternoon. Ayan, how are you, Mark? Ayos lang po, ayos lang po. Thank you po, thank you po, thank you po. Nice to hear your voice. Oo nga po May eh. question ka ba, Mark? Si Mark po ay isa sa pinakabata nating miyembro ng IMG. Wow! That's a good time to start. Ito siya ang dapat magsimula na tama. Oo nga po. Yes. Yeah. So far wala naman pong question, opo. And thank you po for the very informative na webinar. So, thank you po. Thank you. And hope to see you. Thank you, Mark. Hope na i-share mo sa iyong mga kabatch at mga kaibigan. Opo. God bless. God bless din Keep po. safe sa Pilipinas. Oo nga po eh. Thank you po, thank you po. Ayan. Ayan. Si Sir Norvin naman po. Sir Norvin, at I think you are invited by Ma'am Angela. Sir Norvin. Opo, good afternoon po. Salamat po sa opportunity na makapakinig po ng ganitong seminar. Salamat din po sa mga natutunan po yung pag-i-invest. Yun po. Thank you then. Thank May you. question ka ba, Sir Norvin? May question ka? Meron bang malabo sa iyo? Wala naman po May tanong. question ka, Sir Norvin? Pero ano lang po yung okay. may gusto lang po humihingi lang po ng comment dun po sa speaker. Sabi po niya kanina. Wala. Okay, unmute. Yes, sir. Yun po. Yung with regards po dun sa stock market, yung sa pinakita po niyang graph, kasi po sabi niya, nung speaker po, pababa po yung yung market po dahil nga po sa pandemic. Sir, would you advise na mas maganda bang mag-invest ngayon sa stocks or hindi pa rin, or mas maganda pa rin mas mag-invest po sa insurance? Yun lang po. Well, that's a very good question. Unfortunately, I don't have the definite answer, but I can offer you a solution. Maganda po yun at nagpapasalamat ako at naintindihan mo yung tungkol doon sa graph na yun sa stock market. Basically po, hindi po ini-endorse ng IMG ang stock trading, stock market. So ito po ay kanya-kanyang individual na desisyon. Ang ini-endorse po kasi ng IMG para sure ang income ninyo ay mutual funds. Sa mutual funds po ay nakadiversify sa various stocks at minamanage ng fund manager. So you can just leave it there. Now, going back to your question about stocks. If you are really keen in investing in stock, investing not trading. Take note, these are two different things. Now, if you are really keen on investing and trying the stocks, this is the good time to buy. Bakit? Mura po yung mga stocks ngayon.
kumbaga sa kuan, full discounted, 50% discount, 40% discount. So if you are really keen to go into stock market, provided you do it on a long-term basis, 5 years to 10 years, na hindi mo gagalawin yung pera mo, this is the good time to buy stocks. And in mutual funds, ganun din po. Dahil mababa din yung market natin, mura din po, mababa po yung mga NAV ng mga mutual fund. Kaya maganda rin pong mamili ng mutual funds. At keep it long term, at makikita niyo naman doon sa graph. Kahit tumaas, bumagsak yung market, in the long run, kikita ka pa rin. Yun lang po ang maibibigay kong solution sa iyo. Okay? Ayan. Sir CEO Joey, may added info ka? Well, sabi natin, lalo na sa mga bagong investor, kung nag-consider kayo of investing in mutual fund or stocks, unahin niyo muna yung inyong insurance. May tanong nga sa akin, Tito, ano ba yung pinakamagandang mutual fund? Ang sagot ko palagi is Kaiser. Kasi Kaiser is one of our products kung saan sabi natin, kung hindi ka pa nakapag-start ng invest, ito yung first level of investment mo. Eh bakit? Kasi ang concept nito is that meron ka ng healthcare, may life insurance ka na, and kung sakaling younger ka pa, hindi mo siya kailangan, hindi namatay, abay pagkatapos ng 20 years, you will get your money plus 8% per annum compounded annually interest. So para kang nag-invest sa mutual fund na balance fund. So gusto mo yung mutual fund na sigurado, hindi ka na mag-isip kung ano yung bibilhin mo, try Kaiser. Mutual fund na, may healthcare ka pa, and may insurance na. Tawag natin dyan, 3-in-1. First level of investment yun kapag ang tinanong natin is kung anong may advice ng member ng IMC. Yeah, thanks you, Joey. Actually, nalimutan kong sabihin yan. I have to follow it up. That before you do your investing, be sure you have a solid base, solid financial foundation. Kaya unahin niyo muna yung healthcare, your insurance, then go with investing. Hindi ko lang po na i-add kanina. That's all. Ayan. Thanks. Yan, thank you. Thank you, MD. Sir Arnold, are you still around? Sir Arnold. Arnold, yan, magandang tanghali po, Sir Arnold. May message po ba kayo or may question? Hello, Sir Arnold. Hello. Ayan, magandang hapon po. Magandang hapon din. Yeah, good afternoon. Sir, may question po ba kayo or any clarification? Regarding Kaiser Medical Center, kasi taga Davao po ako, wala namang Kaiser sa Davao, so kailangan pa pupunta ng Manila for a medical check-up like that. CEO Joey, kindly reply to that. Thanks. Hello. Hello. Yeah, CEO Joey, CEO can you Joey. please reply to that question that nasa Davao daw siya? Okay. Yeah. Yung Kaiser Healthcare natin, sir, is marami tayong mga accredited hospital, clinics, and doctor. So kapag pwede na yung policy, ibig sabihin, pwede na natin gamitin para sa medical needs mo, marami tayong mga accredited hospital na nasa Davao. Hospitals and clinic. So may mga daan tayo all over the countries. And I'm not really sure how many in Davao, pero very easy lang to know. Punta lang tayo sa Kaiser na website. Ilagay lang natin yung ating location. And then all the accredited hospital, clinics, dental, and even doctors will appear na malapit sa iyo. So hindi naman kailangan na. Generally, yung Kaiser kasi hindi naman yun siya hospital, no?
meron tayong tinatawag na Kaiser Medical Centers. Ito yung mga clinics and diagnostic centers. But that is not Kaiser Health Group. Ang Kaiser Health Group is HMO. Ang HMO, walang mga facility yon. Anong meron sila? Meron silang members ng mga medical facilities. So hindi ka pwedeng pumunta sa Kaiser para magpagamot kasi wala naman siyang hospital. Pupunta ka sa mga member facilities nila. Pero kung gusto pumunta sa Kaiser Medical Centers, ibig sabihin, katulad niyan, one benefit of being a member of IMG is unlimited free consultation. Basta doon ka lang sa Kaiser Medical Centers. Kasi siyempre, ka-partner din siya ng Kaiser HMO. Doon, siyempre, ang karamihan sa ating mga Kaiser ngayon is nasa Luzon and nasa Cebu pa lamang. Hopefully, we're going to get one in Mindanao and it will be first siguro sa Davao. We will watch out for it. Pero as far as question, no problem because we're affiliated or accredited hospital all over the country, including Davao. Marami po tayong accredited hospital, sir, sa Davao. Lahat po nung inyong malalaki at kilalang hospital, we have accredited po by Kaiser. Okay, thank you po. Thank you po, Sir Arnold. Thank you. Now, si Ma'am Mayla Jimenez from Batangas. Ma'am Mayla. Hi, Ma'am Mayla. Ma'am Mayla Jimenez. Hello po. Naka-unmute na po kayo, Ma'am Mayla. Baka you have questions po. Hello, Ma'am. I think wala si Ma'am. Let's have Ma'am Imelda. Ma'am Imelda po from Baguio. Hi, Ma'am Imelda. Dami nating from Philippines. Ma'am Imelda, are you around po? I think nahihirapan silang makakonect. How about po si Ma'am Divina from Riyadh? Ma'am Divina? Any message po? Hello, Ma'am Divina. Wala din yata siya. How about Ma'am Nancy Malibong? Ma'am Nancy? Yan na, si Ma'am Divina. Hi, Ma'am Divina. Magandang hapon po. Good evening po. Good evening po. Magandang gabi po. May question po ba kayo or anything to say or any comment po? Magte-thank you po ako kay Sir Nap for the information. Thank you also. Bago lang po ako sa business. Sana po mag-expand okay. IMG po. member ka na, Ma'am? Opo, IMG member ka na, Ma'am, under kay Ma'am Angela? Kay Ma'am Shinley po, apa. Kay Ma'am Shinley, yes. Kay Ma'am Shinley. Yeah. Very good, very good. Very good. Good start Thank po. you po Welcome for po the, and please attend po ng mga seminar. It's the best time yes to start. Po. Thank you po. Meron po tayo mamaya, 2 o'clock po. Evening na po dito? Oo, 7 o'clock na po. Sa Pinas po ba kayo, Ma'am? Apa. Okay po. 7 p.m. po. Meron tayong insurance and MB Life seminar po if you are still awake. Apo, Ma'am. Thank you. Thank you. Thank Congrats you, po, Ma'am. sir. God bless po. Thank you. Congratulations. Ayan. Ingat kayo dyan. May bagyo yata. Si Christine ba? Christine, are you still around? Ito isa pa sa pinaka-youngest member ng IMG. Good evening, Christine from Philippines. May additional question ka ba? Maraming natutunan. Wala naman po.
Marami naman po ako natutunan po and willing to know more pa po sa iba po. Yan. Oo. Thank you, Christine. Share mo siya sa mga Thank friends you and po. batch mo. Thank you. Good evening po. dyan sa Pilipinas. Okay. Opo. Ayan. Sino pa ba yung mga bago dito na hindi natin na Yung isa sa na-unmute? Germany, si Richard, hindi pa nagtanong from Germany, yung isa? Oh, nandito pa ba siya? Yes, Nandito sir. pa. Sir Richard? Hi, Richard. Hello po. Good morning dyan sa Germany. About Germany po. Good morning po. Okay. Anong tanong mo? You can throw the question. So far wala naman po. Magkaibigan naman po kami ni PJ. Kaya pag mayroon po akong mag-question sa kanya kung natatanong po agad. Malinaw ba sa'yo yung presentation? Did you understand kung ano yung malinaw financial, kasi this is our advocacy talaga. Yung mga kabataan ay tinuturuan namin para kahit pa paano, huwag na silang umabot sa dinaanan namin. Kami pa-retire na, alam niyo naman yan. At sana, huwag niyo nang daanan yung dinaanan namin na medyo mahirap talaga. Not necessary naman na yumaman kayo ng todo. Of course, mas maganda yun, bongga yun. Kaya lang, at least yung pag-retire ba ninyo ay napaghandaan ninyo ng maayos. Kaya habang bata pa kayo, habang may kita pa kayo, ay gawin nyo na. At habang libre yung healthcare ninyo, kung saan man kayo nag-work, yung pondo na yun ay gamitin nyo na sa pag-build up ng inyong financial foundation. Magsimula kayo sa healthcare and insurance. Okay? Thank you. Thanks for joining. Pag nagpunta ako dyan, magkita-kita tayo kung malapit ka sa Munich. Ayan. Si Ma'am Nancy under kay Dr. Choi, hindi pa yata nakapasok. So probably we can ask later on. How about po si Ma'am Nobelinda? Ma'am Nobelinda? Ma'am Nobelinda Lacar? Hello po, Ma'am Nobelinda. Magandang gabi po. Hindi rin yata siya. Or meron pa po ba tayong mga question before we stop for the meantime? Ang susunod po natin is 2 p.m. Either magstay lang po kayo or you can rejoin later on at 2 p.m. para po makapag-lunch muna. May mga question pa po ba tayo sa group? Oo. Mukhang naintindihan nila, Tito MD, ang iyong seminar. Dalawa lang yan eh. Kaya hindi naintindihan nila o hindi. mas Siyempre, positive tayo lagi. Oh. Positive tayo lagi. Doon tayo